Itong banda na to guys, yan. Dito ko ilalagay yung stante, yung makapal na plywood doon sa loob. So dito siya, dito siya banda. Mga pirang layer yan. Kapatid ng layer. Kulang pa na lang. Ayun guys, tapos guys yung red. Dito siya banda. Na doon na lagyan ng camera, open lang siya. Tapos yung banda na yon, yung pinakaharap may screen siya dyan. Tapos maliit na bintana. Ayan. Tapos dito guys, ayan, ito open lang siya kasi lalagyan ko siya dito guys ng magtitinda ko dito ng ulam.
guys, ginagawa na po itong sa pasamano. Hindi ko alam guys kung ano sa Tagalog ang pasamano. Kaya ano ang pasamano sa Tagalog? Patungan. Ayun, patungan daw. Isa lang yun. So ayan guys, nandito na po tayo sa pagpo-flooring dito sa pinapagawa ko pong tindahan. Itong update na ito guys ay day 8 and 9. So nasa 80% na po ang nagagawa dito.
So ayan guys, kung nagustuhan mo po ang video na to o nagustuhan mo ang update ko na to, huwag po kalimutan mag-iwan ng like and comment, and syempre po pakipindot na din po ang subscribe button sa ibaba at katabi niyan po ang bell button para every time po na may upload po ako, ma-notify po kayo. See you po sa susunod kong update. Hanggang sa muli, paalam!